Simulan mo kasi sa taas. Sorry, boss. Dito sa may arkin lang ano. Alis na. Ng kotse. Nasaan yung stick niyan? Ted. Hindi naman ginagamit. Init. Dapat tama. Yan. Oh, Ano yun? Nasa frame ba? Sige mo, boss. Baka wala sa ano. nasa tama na yan. Oh, pwede na yan. Nasa tama naman. Nasa frame naman mismo eh. Okay na. Alalayan lang yung gulong. Umalis ka dyan, baka gumulong. Ano gulong? Hindi, dapat ginak mo muna bago mo tanggalin yan. Kasi check mo na ito kung umuuga eh. Yung parang nangyari kaya ano dyan? Na. Pangalan nun? Si ano? Si... Ano pangalan nun? Sino? Si... Astrobook? Ano? Astroboom ba yun? Ano? Astro Boy. Hindi, yung ano, yung electrician. Hmm. Na palaging palpak. Electro Boom. Oo, si Electroboom. Nalaglagan na kotse. Tapos napatid dito. Palabas? Oo, napatid dito. Tapos tumaob yung kotse. Muntik na tamaan yung paan. Next. For 18 minutes lang pala yan. Anong inch yan? Anong gara? Bakit parang hindi naman... Bakit naman pala yung mga hindi sa bago eh? No, Parehas. bago. Maganda. Baka naman ito yung walang ano, hangin. Inipan mo, mama. Kukulo. Paano i-drop yung jack? Yung parang Oo. sinikot ni Dad. Sasample mo na naman. Di pa tapos to, ha? Sasaplay na naman tayo. Hindi nakita ni... Kung hindi ko lang tinuro yan, hindi nakita ni Tito Jomar yan. Pan mo? Sige, pan. May pan? May tamang torque yan eh. Malay mo, nagda-drive na tayo nun, 3 gulong lang. Dapat. Kailangan sa likod, wag sa paa. Ay, hindi, sa paa, wag sa likod. Para hindi sumakit likod mo. Hindi ba dapat tumutunog yan? Hindi naman yan eh. Hindi naman corporate yan. Okay na. Isa tayo. Okay na. Okay na, bagsak na. Alis, Dick. Higpitan pa yan. Bababa mo muna, Dick. Bago mahigpitan. Sa paa, wag sa likod ha. Masakit likod mo dyan. Ay, 3 o'clock na. Ano ba yan? Kubeta yan.
Sige po ngayon. Alam ko. Butas ng kumita. Grabe naman yan. Grabe yan, sobrang ingat na din. Sipain mo. Okay na? Dito na to, to. Dito ko nilagay mic ha. Sige. Alam mo ba siya, nung may birthday dito kami nagbabay. Hmm. Seriously. Aba, grabe ah.